Hello guys! Welcome back to my channel. Once again, this is your host Popoy Palaboy Vlog. Ang inyong host na napaka-yummy, napakasarap, napaka-fresh sa balat ng whitey. Alright, so for today's video guys, ang gagawin natin ay mag-cooking vlog na naman tayo. So last time, nag-cooking vlog tayo ng isang chicken adobo. So, ngayon guys, bago naman. So ngayon ay manok naman. Alright. So yun guys, ang gagawin natin ngayon is chicken cola. Yes, bago yan guys, no. So ito yung version ng ng chicken cola ni Popoy Palaboy Vlog. Okay, so abangan nyo guys kung anong gagawin natin. Alright. So, yun na nga guys. Ito ay napakadali lang naman itong lutuin. Actually, napakadali lang itong gawin. So, meron tayo dito isang buong manok to. Kinat natin into 4 pieces lang to. So, para malalaki siya. Kasi ang plano ko kasi nito is gagawin ko sana buong manok. 'Di ba? Buong isang manok. Pero sabi ko parang hindi yata ma-absorb yung kanyang yung buong niya. Sabi ko ikat ko na lang into 4 pieces. All right? Then meron lang tayo ditong ketchup, Pepsi Cola, and of course the dato puti. Instead of oyster sauce, dato puti soy sauce ang gagamitin natin, 'di ba? Wala akong oyster sauce eh. So let's see kung ano yung magiging lasa nito. Alright. A few moments later. So yun nga guys, pag sasama-samahin natin yung gagawa muna tayo ng mixture pala. Yes. Pag sasama-samahin natin itong tatlong ingredients na to or sangkap, yung cola, yan, i-mix natin tsaka yung ketchup natin. Alright. Then yung ating ketchup na ayaw mabuksan, 'di ba? Yun. Lagay natin. Ano to guys? Spicy yung Nasa sa inyo guys kung gaano kadami ang ilalagay nyo ha. Pero ako kasi gusto ko madami. Pero since maanghang to, siguro wag na masyado. Alright, so yun. Okay na yun guys. Siguro mga mga 1 cup of ketchup. Then of course, lagyan natin ng soy sauce ng konti. Alright. Pampalasa lang ng siya. So yun lang guys, no. Yun lang yung tatlong sangkap lang na yun. Tapos halu-haluin natin guys, no. Halu-haluin natin para ma-dissolve yung ketchup na nilagay natin. Ayan. Okay. Then ayan, na-dissolve na siya. Dissolve na siya guys. Dissolve. Ay, hindi pa pala. Akala ko dissolve na. Alright. So, i-dissolve lang natin guys. No? Tapos ayan, okay na yan. Bahala na siya. Then, saka natin siya ilalagay dito guys sa ating chicken. Alright, yan. O, diba? Ganyan lang guys. Tapos, hayaan lang natin siya dito na yan, ganyan lang siya guys. Ay, sorry. Ganito lang. Ano ba? Ayan. So, ang sangkap niyan or yung ng mixture natin ay cola, ketchup at saka soy sauce lang. Then pakukuluan natin to guys.
Alright, isasalang ulit natin sa ating napakagandang lutuan. Okay? Alright, so hahayaan lang natin to siya na kumulo hanggat sa lapot. Okay, pero habang kumukulo siya guys, is babalik-balik na rin lang natin mamaya. Okay? So balikan natin siya mamaya after ilang minutes na pag nakakulo na siya. Alright. A few moments later. So yun na nga guys, check natin after ilang minutes. Ito na siya, kumukulo na. So another ilang minutes ulit para maglapot na talaga siya. So hayaan lang natin siyang kumulo ng kumulo sa dyan hanggat sa matuyo yung kanyang sabaw. Okay, then balikan natin siya ulit mamaya after ng mga siguro another 15 minutes. Okay? So, yan. Ito yung ano natin. Yan. So, ngayon yan. Medyo may dugo-dugo pa siya. Pero, babalik rin natin yan. Then, hayaan lang natin siyang kumulo ng kumulo. Alright? A few moments later. So, yun na nga guys, no? After another 15 minutes, binalikan natin. So, ayan, medyo naubusan na nga talaga siya ng sabaw. Tapos, ayan na siya, oh. Malapot na siya. So, wala na siyang sabaw talaga. Yun. So, naiga na siya, naiga. Ayan. At saka, sobrang sobrang lambot na ng kanyang karne, yung manok. At saka, for sure, yung lasa ng nito is nag-absorb na talaga sa laman niya. So, yun guys, no? So, ready for mukbang na naman ito. Pero hindi ako magmumukbang ngayon guys, no. Normal kain lang. Alright. So, yun, maraming salamat guys sa pagsama niyo ulit sa ating sa aking video ngayon, sa aking palabas. So, thank you so much everyone. Alright. Peace.